Hello everyone, so this is shein guys. So this video meron tayong i-unbox. Itong i-unbox natin ay ang shein na yung shopping. Nag-shop kasi ako doon. So, ito na. Shein. So, tingnan natin. Mga ano lang naman. Mga kunti lang naman to. Iwan ko kung ano to. So, ito din. Ayan. Itong isa pa dito. Pajama to siya. Pajama. At saka ito. Iwan ko kung ano. At saka ito. Ito kasi ano yun. Ito is kasi yung dog namin, kaya sabi ko I need this. So, ano ba yung pang ano sa hair, sa couch, kailangan this is it. And next natin is ito. Kasi I like this bakit I like this where's the there's no I really like this. So, shein din to siya guys. Shein. So, ito na. So, ito box. So, ito siya. Oh my God. I have to put here. I'll just put it in there. So, yan guys. Ito ang dress ko. Ready for summer. Ewan ko. Kasi yung isa maliit. So, tingnan natin to siya. Kung parang malaki na. Ewan ko. So, iyan. Next natin. Ito is pajama lang siya. Pajama. Pajama siya. Ito, pajama. So, pajama lang siya guys. Na self. Ayan. And next natin is, ewan ko ano to. Hindi ko alam kung anong mga binibili ko. Oh, ito is, ano din. Pajami. Ewan ko bakit bumili ako nito. Oh my God. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Ano to siya? Parang partner. So, next natin is ito. No, hindi naman na kasi ako maano sa Iwan ko kung ano to siya guys. Ito pala ang ayan. Ang galing. Tingnan natin. Ang galing. Paano to? Wala namang ano. Paano to siya Ano pala? Oh, ang galing. Ang ganda. Ang ganda niya. So, pang accent lang to siya. Baka ilagay ko siya dito. Dito ko siya ilagay. Baka dyan. Ayan. Meron na tayo. So, ayan. Ano natin ang check natin ha. Ayan na tayo.
So, ito na. Yung isa. So, ito pang tulog ng tulog. Okay. Ayan. Ito na. Pajama. So, ayan guys. Thank you for watching. Ito ang mabinili ko sa sa shein. So next time mag-unbox tayo ulit at saka pag summer na. So bye bye, thank you for watching.